laon. Manatiling laon. Just a dream. Tutukain mo ba? Ang palay. Kaya ba? Kaunta na lang. Our Mr. and Mrs. Kaga! Sige na, ulit mo! Ano naman, boss? Nari sa show, ano palakpakan ko natin? Saang paaralan nagtuturo ang ating bride? Wala kinahantay, wala kinahantay. Ang loko at isa. Pare, ma'am, siya ang nakaagaw sa mic, arino sa iyo, ma'am. Next question ka na lang, mama. Next question. Answer ka sa sunod. Ako wala sa Tistingan na kung gaano ba ito kagaling. Okay na. Our question. Handa ka na ba para sa akin? Great backup. Okay. Saang paaralan nagtuturo si Christine at kailan pinirmahan ni Superintendent ang kanyang appointment? Isa dapat pala natin tanan. Siyempre kay amiga natin, kinabasa mo natin, kaya mo na, ginagamit mo na natin kung mag-loan ka sa bangko, di ba? Kitaan mo sa appointment. Karoon, kaysa o inakipirmahan niya SDS niyo. O, sige. Wait. Kalma lang. Kalma. Kalma. Thank you for the very nice question. Okay. Si Christine Jean ay natuturo sa Campo 4 Elementary School. Correct. Correct. Perfect. Great. Sana nga ito ipirmahan naman kawit ko na. Dali apel kay... Tagaala ka. 30 seconds to ask her. 1. Ay, nabida. 2. Oh, basta daw. Hindi ka na siya sure ako pa. Congratulations! Thank you! 1,000 pesos! Saan nagkakilala ang ating couple? Saan sila nagkakilala? Sino nakakaalam? Dito ka na naman, Roy, ano? Talagang alam na alam mo to. Saan? Kaya nga, sabi ng pisa namin, love your neighbor as you love yourself. Ituod ka? Yeah. So, therefore? Ngayon ko, ang una lang ang nagkita sa dryer. Sa dryer? Dryer lang ang pakitan sa salay namin. Alright, Tapos so... talaga tapos siguro. Okay. Nagbulag siguro si Julius. Nagpagawas ni Christine na kit-anya si Julius. Correct, sa dryer, kit man ang una niyong matagpuan. Congratulations, dryer! Itong bongga ng kasal ni Christine at Julius sa dryer lang pala nag-umpisa. Mga amiga, nila kagayna, sa Batman ka mo, kay parang magawas ka mo sa kamera, subok. Kaya pag sunod ka, may arasan ng salubong sa akon, ari na pamawit ka mo. Okay, now you have to guess that, ay, madami tayong baso, ano? Guess the title of the song that we will play, DJ. Bring it on. Okay, kailan? Mamay, wala na kapag ginapasakot. Dali ka, ano? Amo rin ang kasabat nga nagasakot palakat sa sakot mo. Nababa ako. Title? Correct. Let's dance the mother together. Ayan, ma'am, kamusta? Dumating na ba SRI niyo? Wala pa. Kung darating ang SRI mo, saan mo unang gagastusin? Sa pamilya. Oh, palakpakan naman natin. Pamilya-pamilya talaga. Pero how about ikaw? Salamat at naisipan natin. Ano? Okay. Alam mo kasi pag guro, minsan busy talaga si ma'am sa classroom. May mga guro ba dito? Totoo ba yun? Yes. Busy kasi ang dami na pong ginagawa ng isang guro. Hindi lamang po ang O sige, tuloy yun ang chismisan dito. Total, ay lang naman sa akin eh. Nakamay ko naman ako. Hi, love! Sila po yung mga sumalubong sa akin kanina doon sa likod at mga single po pala sila. Ay, ang ganda. Okay.
Diin ang imong kulintas. Itago ko ta sa kawaton. Ha? Nakakulintas. Ay, araw. Ipasok-sok. Itago lang na itago. Okay. You know what, ma'am? You're Yes. so blessed. Yeah. From head to toe. Blessed na blessed si ma'am. My boyfriend. Waiting for God's will. Okay. Kung ibibigay ni Lord ngayong araw yon. Sino? Wag yung sino. Tatanggapin mo ba sino man siya? Sige, kaya mo na. Baby. Ay, gusto niya na daw ng baby! Sige. Hello, girl. Hello, host Cherry. Ay, mga alam na alam. What is your favorite subject? To teach? Filipino lang. Filipino? Kung mayroong isang salita na ma-i-describe mo ang iyong sarili, ano yun? Maganda. Ako mapuli na ta. Thank you very much, I love you. Oh, diba? Ganun lang, nailigtas siya. Oo, sige. Hindi lang mangkot. Hindi lang mangkot, ha? Mananatiling laon. Oo. Pila na katuig. Nawala. Wala na. Mananatiling laon ng basta. Okay, ako na yun. Kung iparis na ka sa buong hapon, tutukain mo ba ang palay? Kaya ba? Kaunta na lang. Okay! Ano mo yan? 28. Kung meron kang paboritong bayani, sino? Si Andres Bonifacio. Andres Bonifacio. Okay, my boyfriend? Yes. Bakit ka na nakikialam? Okay, nandito ba ang boyfriend? Wala. Wala. Pero meron. Yes. Taga saan? Taga-Bato, but he's not here in the Inglesera siya. Taga South Cotabato but he's not here. Pangalan? Joshua. Then, hindi siya Joshua, kundi Joshua. I love you, I love you. Ladies and gentlemen, you're winner! Congratulations ako. Kilala mo si ma'am? Schoolmates sa high school. O, bakit parang may awayan kayong dalawa? Okay. Are you in a relationship? Oo, yeah. Alam na ba ng lahat yan? O ikaw lang? Alam ng lahat. Gusto mo i-live? Okay, pakita. Hindi na, okay na. Like, thank you so much. Diyan ka na lalabas. Huwag ka lang aalis. Dito ka na. Lipat tayo sa isa. Dito ka na, Sir Leonard. Mahal na mahal kita. Hindi kita inokray masyado, ha? Aba? Inuunahan mo ako. Kinikintat-kintatan mo pa ako, ha? Bawal ko ah. Ay! Ano? Bawal ba? Dito. Paano pag... Ako muna sample, ha? Kasi gusto ko... Busy, may mga nag-order. Okay, eto. Paano pag ako didiskartihan mo, ha? Yung parang babae na katayo. Tapos gusto mo pagkilala sa akin. Tignan mo ako, tapos... Oh, pwede! Go! Ay, Karuhan! Yes, sir. ang tagpilang sandal mo. Makipagkilala, bago hindi ka mapakal ka. Try na kita. Kung may ara ka baklon nga regalo, dahil ka ba na, oh, kanamin sa iya, no? Nakakaunan ako sa chorizo. may girlfriend? Oo. Ay, tikalon sa iya, may nobya gali. Okay, taga di ng nobya. Tara lang sa palibot-libot. Ay, so hindi ka magsugit kung sino. Okay, pag ganyan, so hindi natin pwede maimbita itong winner natin kasi may girlfriend ka. Okay na. Okay na, tayo natin. Sino, no? Okay, kung iimbitahin mo siya sa isang lugar, taga saan ka, sir? Same lang kami. Ay, magkakilala kayo? Okay. Kung ipapasyal mo si ma'am, saan mo siya dadalhin? Sa buwal daw. Sige, sabihin mo. Sabihin mo, ma'am. Eh, ma'am. Ah. Nagawa ko sa buwal. Yun na yun? Ano ang buwan? Late na?
Ma'am? Sa spring, ma'am. Spring. Okay, so na. Ganigo na mo sa spring. Ano ang una mo ang balon siya? Okay. TJ Music ng Ganigo sila sa spring. Hindi na ako magsubok na ako ng pagi. Mo subo nga. Bago pa chinigas mo. Ganigo ka mo sa spring. Ganigo sa spring. Ano, paano mo siya kakausapin? Miguel, panas na namin. Okay, thank you so much. I love you so much, sir. Saglit na. Alam mo yung kahit hindi ko pa tinatanong, alam na ng madlang people kung sino yung mananalo. Sir, dati pa ba yung dimple mo? Yes. Yes. Taga saan ka, sir? Taga Das? Okay, sir, kilala mo ba si Daniel Padilla? Yes. Kumain. English ba kayo sa Das? Puro kayo sa... Okay. Pero single ka ha? Wala kang asawa ha? Wala ka? Wala. Maayos na nausapan to natin. Okay, ito yung tanong ko. Di ba si Daniel Padilla? Alam naman natin na pinoproblema mo kanina pa sa upuan yung kagwapuhan mo at pagiging mabilis mo sa chicks. Narinig ko nagkukwentuhan kayo. At mas gwapo ka pa daw kay Daniel Padilla. Narinig ko yon. Sir, ano ba yung standard mo sa isang babae? Gusto mo ba ng? Ano daw? Okay, sabihin mo, huwag kang nahihiya. Gusto mo ng? Teacher, ma'am. Teacher. Okay, teka mo. Okay, naku mapapa-good morning class ka ngayon kahit holiday. Teacher, gusto mo ba sinang, ano sir, ng medyo puti-puti-on, medyo lababo gamay? Yes. Yes! Woo! Okay. Ano ang paborito mong, ano sir, kulay? Kung sakali nasuot ng babaeng yon at gusto mo ba na nakasuot din siya ng kwintas na hugis? Puso? Huwag kang nahihiya, nagsabi ka ng teacher, alam ka, nabutin mo si Ma'am dito. Yes? Yes, ma'am. Okay, ladies and gentlemen! Oh, kulbaan ka. Okay. Sir, eto ngayon si Ma'am. Magpapasko. Iimbitahin mo siya sa isang lugar. Go. Huwag kang nahihiya, sabi mo puro ka yes kanina. Christine? Ito, itinawid niya eh. Itinawid niya eh. Ikaw, Christine. Christine. Pwede ka ilagaw, ma'am. Okay, Christine. Pwede na ka ba ilagaw? Okay. Kung nagsabat siya, sir, diin mo ako dalon. Sa Carlitos. Wow, talagang mapagmahal ka sa Carlitos. Alright, ladies and gentlemen, this time, thank you very much, Kuya. Thank you so much, guys. Thank you so much. And now we have a winner, our number 3, ladies and gentlemen. Sir, oh, kayo po yung panalo. Maaari na pong kunin. You're just a dreamer. Never thought you'd be. You are my love. Si Ma'am. Last kayo ng bahala, couple. Ano yung huli?